It's my life. Lazy. It's my life. I got it. Yan ho, magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. Yan, Boy Palaboy nga pala, nandito na naman sa inyong harapan. Yan, nandito na naman ako sa tubigan ngayon. Yan, kasama kong pamangkin ko at ang ama. Yan, mag-aayos ho kami ng pilapil dahil kailangan na namin magpatubig at makapagpapagong na. Yan, nagdala na rin ho ako ng baril para maya maya ho manghuhuli na rin ako ng isda pang ulam dahil wala na namang ulam sa bahay. Yan, yan ho, makikita nyo kung paano mag-ayos mamaya ng pilapil. Yan, maglagay ng putik. Yan, yun ho, maraming hong salamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa akin. Maraming hong salamat. God bless. A few moments later. Yan ho, ang ama at ang aking pamangkin. Yan. Yan ho. Yan ho yung inaayos namin nung isang araw. Yan. Ay, ipapapagong na namin ho yan. Tubigan na yan. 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 Hanggang doon ho yan. Ayun ang nasira ho yung pilapil. Yan ho. Yan. Yan ho. Ang aming lalagyan ng sako para ang tubig ay hindi masayang dyan. Pupunta dyan sa kabila. Yan. Dahil kailangan ho namin patubigan yan at papagpapagong na ho kami. Yan. Ang arehong katabi namin pagong na. Yan. Lahat. Sana all. Kami na lang ho ang hindi. Ano na lang ho ang amin ang hindi. Yan. Kaya maglagay na tayo ng lupa sa sako. Yun, umagos na ho ang tubig. Ayun. Laking tubig dyan natapon. Yun, umagos na ang tubig. Ayan. Shout out kay Manong Abad. Ay, makuha ko kay National ID. Naka-schedule ka tayo? Kukuha din ako eh. Ay, kukuha na rin ako. Mapunta ako mamaya doon. Walang. Yan ho, umagos ng tubig. Nalagyan lang ho ng lupa yun ng konti. Parang tatlong bilis na ang Oo. Dami nga ho nakuha nun. Oo. Ayun daw ang kailangan ngayon. Oo. Ay kami kumuha ng voter certification. Ay may bayad ng... Oo, may bayad. Lagi dyan. Itong October. Kumuha kami. Birth certificate ama.
Ay, nung kami noon ay diyan, dala ko yung lumang butter certification, yung pala na expired. Ay, nung ako'y Ano? Tutulong naman ako. sabi sa akin, napapagtan mo na ito pag nag-schedule. Ito ay Charles ako naman. na-expired na. Ito na yun, yung Yun ho, tapos na. Yan. Yan ho ang aming ginawa. Yan. Meron pa ho doon sa dulo. Pupunta ho kami doon. Yan. Kita nyo ho. 2,000 years later. Yan ho, ganyan ho magayos ang pilapil. Talagang kahirapan. Wala akong pakupa eh. Kaya kami na lang. Tsaga-tsaga na lang. Utay-utay. Para hindi dumaan ang tubig. Kailangan sathan. Yan ho, pamangkin ko naman. Kakahapo ho. Ang lagkit ho ng putik. Yan. Hanggang ho yan doon. Abot doon pa. Lahat ho gaganyanin namin. Utay-utay lang. Kada umaga. Hanggang tanghali. A few moments later. Yun ho, pauwi na kami. Yan. Dala ko na ulit yung baril. Hindi na ako namaril dahil naambon-ambon. Hindi ko makita ang isda. Yan. Bukas ulit ho kami. Magpipilapil. Yan. Utay-utay lang dahil medyo malaki-laki din ho eh. Wala naman hong pang-upa kaya yun ho. Utay-utay na lang. Inuutay-utay na lang namin. Yan. Pauwi na ho kami. Pagod na. Gutom na rin.